Mga kapuso, dahil sa nalalapit na Chinese New Year, dinagdagan na ang produksyon ng Siopaw at Dim Sum. Yan ang hatid sa atin ni Love and Yovel. Love! I know that smile, my love. Alam ko, mga kapuso. Kayo rin naman, I'm sure ang ating mga kababayan ay talaga namang nakuha na itong, syempre, isang pagkain na talagang kinaaliwan at talagang lagi nating nagkikrave tayo niyan. At syempre, pag ganitong papalapit na ang Chinese New Year, mga kapuso, hindi pwedeng hindi natin maisip ang Siopaw. Ayan, diba? Dahil yan po ay, kumbaga, parte na ng kulturang Pinoy na rin dahil sa napakarami po natin mga Chinoy dito sa ating bansa. At pinaniniwalaan po kasi na nagdadala ng swerte itong mga Siopaw na ito. Pati na rin po ang siomay, mga kapuso. Kaya naman dumodoble o halos dumitriple pa ang kanilang produksyon at benta kapag po papalapit na ang Chinese New Year. Okay, makikita ho natin ngayon. Itong ginagawa ho nila ay yung nasa feeling area na po tayo, mga kapuso. Meron ho sila tinatawag dito ng Taipao. Ah, diba? Ito raw po ay galing ng Taiwan na Siopaw na medyo mas malaki po doon sa regular na Siopaw na ating nakikita. Nakikita nyo po lahat ng feeling na ito. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, meron po tayong salted egg, may barbecue asado, may chicken, meron pong shiitake mushroom, may sausage, Chinese sausage, at syempre po yung ating pork. Lahat ng yan po ay inilalagay sa isang bun. No? Nakikita nyo yan? At alam nyo ba yung pag-fold nila? Nakikita nyo ba yung pag-fold nila? Ayan, ayan, pakita mo. Yan din daw ho ay may malaking importansya para sa ating mga kababayang Chinoy. Dahil ang ibig sabihin daw ng maraming fold ay pagdadala rin ng suwerte. Or lalo na sa pinansyal or pagdating sa business, ayan, ay malaki daw po ang kumbaga, nakakaakit, no? Yung mga folds na yan. So, importante rin pala. Kala ko dati arte lang. Hindi mo pala, mga kapuso. Meron pong ibig sabihin yan. Ayan. Siyempre, meron po tayong iba't ibang klase ng Siopaw. Nandyan po ang asado na talaga namang hindi mawawala ang bola-bola. Meron din pong duck. May chicken, siyempre. At para naman sa kanilang mga dumplings, meron silang fresh prawn, meron pop stickers, at wonton. Iba't iba din po ang paraan ng paggawa ng kanilang mga dim sums. Meron din po silang mga machine-made at meron din pong mga handmade, mga kapuso. Ganun po kabongga itong ginagawa nila. Kaimportante itong ginagawa nila sa mga Siopaw. O, diba? At ito pala, konting trivia, mga kapuso. Alam niyo po ba na yung korte po ng Siopaw at korte po ng ating siomay ay parang yung ancient currency ng ating mga kapusong Chino. Kaya po, ganun daw po kaimportante itong mga ito. Okay, yan po muna ang update namin mula po rito sa Quezon City. Balik po tayo sa'yo. Si Rhea. Rhea. Love, ang bilis naman ang padala mo, ha? Salamat. Love, yun. Ito na, Ang dami, Naging 2, 4, 6, 8. Love. Yung ano? Ano to, ha? Matanong lang ako kasi may mga tuldok siya na iba-ibang kulay. Ano-ano bang mga kaibahan niya? Meron pula, mo, lalaki, babae, yellow, tsaka orange. Tapos yung iba wala. Yung mga kulay na yan, ang ibig sabihin yan ay iba't ibang flavor yan, Rhea. No? Ano-anong flavor? Kagaya nung nasabi ko kanina, di ba, meron na tayong asado, may bola-bola, may duck at chicken. So yung mga yan, yun yung palatandaan. Kasi syempre nga naman, lahat yan, Rhea, kulay puti, di ba? So kailangan nila ng palatandaan kung alin nga ba yung, halimbawa, may paborito mo, asado. And then love. Itong kulay yan. So ano ang bola-bola dito? Anong kulay? Ang bola-bola ay kulay dilaw. Dilaw. Di ba? Ang orange ay... binobola tayo ng dilaw. Chicken. Chicken. Ayan. At ang pula ay... Honey. Oh, diba? So, yung po mga kapuso, kung kayo po ay nakakita ng mga kulay sa inyong mga Siopaw, may ibig sabihin po yan. Yung wala, ano naman laman nun? Yung wala, ordinaryong Siopaw. Asado. Asado yung wala. So, akin yung chicken. Asado yung wala. Akin yung asado. Sige lang. Save na tong orange sa akin. Maraming salamat. Save yung orange. Go for it. Thank you. Love and Yover.